Samantala, Idol, nasa higit 30 milyong halaga po ng tulong pang-agrikultura naman ang ipinagkaloob po sa mga kwalipikadong kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka sa IKAANIM na distrito po ng Pangasinan. Layon po ng programang ito na dagdagan at palakasin pa ang suporta sa mga magsasaka lalo na sa gitna ng mga hamon na kinaharap ng sektor ng agrikultura. Kabilang sa mga ipinamahagi ay ang mga fertilizer, kagamitang pansaka at iba pang interbensyon na makakatulong sa kanilang produksyon. Bukod sa ayuda, ibinahagi din ng Department of Agriculture Regional Office or Field Office 1 sa mga magsasaka ang mahalagang impormasyon hinggil sa isinusulong na House Bill No. 1, ang Rice Industry and Consumer Empowerment Act. Layo ng panukalang batas na ito na maibalik sa kapangyarihang regulasyon ng National Food Authority upang masugpo ang hoarding ng bigas at maisaayos ang pamahalaan o pamamahala sa mga bodega ng butil sa bansa. IFM News. IFM News. IFM News.